Noong 3 ng Pebrero 1945, nagkaroon ng labanan sa pook na ito kung saan magkasamang pinalaya ng mga sundalong Amerikano at gerilyang Pilipino mula sa mga Hapon ang bayan ng Polo na ngayon ay lungsod ng Valenzuela. Bilang pag-aalala at pagpapahalaga sa dakilang sakripisyo ng mga lumaban at namatay upang makamit ang kalayaan ng bayan noong ikalawang digmaang pandaigdig, iniaalay ang munting bantayog na ito ngayong ika-21 ng Enero taong 2020.